para may ano naman yung asawa ko doon sa labas ng bansa. Meron naman yun sir doon sa kanila pong bansa. Meron naman pong portable karaoke na ang brand din po is concert. Doon sir, mas mahal nga lang sir talaga yung portable karaoke na concert with free microphone. Yung naka-address nyo lang po kasi dito sir is sa may National Road, sa may Southern Leyte po. Paano po ninyo nakuha yung information ko? Kasi sabi ng Lazada at Shopee na ang information ko raw hindi nila isi-share sa ibang entity. Since monitoring department nga po kami sir, once na na-forward po kayo sa monitoring namin sir, is automatically sir, is nandyan na po yung inyong pong contact number and yung inyong pong location. So kaya nga po kami tumawag sa inyo, paano po namin kayo natatawagan kung hindi po na-forward sa amin yung inyong pong information sir. Well, sa inyo naman po yun sir, kung gusto niyo pong may avail or kung ayaw niyo naman po. Kung ayaw niyo naman po sir, is i-delete ko po sa amin pong monitoring department yung inyong pong information sir. If ever naman po na gusto po ninyo, is ipapadala po natin po sa inyo pong location sir. Kasi ano lang, mag-cautious lang ako kasi ang dami kasing scam ngayon. Kaya nga nagparehistro ako. Parehistro ka na ba sa SIM registration? Miss, nagparehistro ka na ba sa SIM registration? Kasi ang daming scam ngayon. Alam mo ba yun? Yes po sir. May SIM resignation na po tayo sir. Nani? Ano? SIM resignation? SIM ano po sir, ang tawag nito yung Galmartis po. Yes sir. Lahat po talaga ng SIM card is kailangan po naka-register na po ngayon sir. Nagpa-register ka na ba? So sir, ito po yung amin pong cellphone dito sa amin pong office sir. Ito na po yung contact number namin sir. Yung SIM mo. Tatawagan sir if ever naman po sir na hindi po kami naka-register sir. Lahat po dapat ng SIM card na is naka-register na po. Yung SIM card mo, miss, yung personal SIM card mo, na-register na ba yan? Kasi may service kami dito sa aming, may negosyo kami na tutulong kami sa mga taong hindi pa na-register ang SIM. Baka gusto mo mag-avail. Naka-register na po ako sir. Thank you po. Okay, sige. Baka may mga kaibigan ka pa dyan na hindi pa naka-register. Mag-register ka na. Ako lang bahala. Bigyan nyo lang sa akin yung mga phone number nyo, tas mga first and last name. Sige po sir. Sabihan po kita. Okay, sige. Okay po. Thank you po. Sige. Tawagan mo ko ha?